Hello everyone! Labas tayo guys, labas tayo. Ngayon, kahit umuulan and medyo madilim. So, buhay OFW guys ay hindi madali. And if you have a family abroad, please, kahit mag-greet lang naman na walang pakay is alright. So, stay tuned guys, stay tuned for my daily vlog. And thank you by the way for your endless support to my channel. Big shout out everyone. So, punta tayo ng market, but before that, punta muna tayo ng music class. Then, punta ng market. Kaya stay tuned guys. What's happening outside of this house? So, dito na tayo sa labas ng bahay, mag-wait ng lift or elevator. So, from 28th floor, papunta ng ground floor. Madali lang siya guys, kasi tatlong lift. So, we are on lift number 3. And by the way, thank you so much. Big shout out to all of my channel members. Fantastic Eco, Live It with April, and Hernan Fernandez TV. Thank you so much guys. Please do join my channel. And to all of my subscribers, maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta at panunood sa aking channel. So there, we go to the G. So, dito na tayo sa labas, guys. Dito na tayo sa labas. Stay safe para sa lahat. And, umuulan, guys. There you go. Kaya, ang hirap pag marami kang gagawin sa labas, like hatid sundo ng alaga or mag-market kapag umuulan. But, still, kaya dahil para sa family, right? So, malapit lang dito pala yung music class. So, idadaan ko lang yung bata. Then, after that, punta ng market. Malakas ang ulan guys. Super lakas. By the way, maybe you're wondering about my channel content. It is a random vlog or anong tawag doon? Diary. Because ever since I started YouTube, I feel like mas mabuting doon ako sa YouTube mag-upload ng mga diaries ko to save the phone memory. Kasi na hindi naman kakasya yung lahat naman nare-record mo daily sa phone mo. So, better doon na sa YouTube. Pagdating ng araw, mapanood ng mga kapatid, kaapu-apuhan natin if ever wala na tayo. So, at least may mga memories. This is how it looks sa mga previous years. So, chika-chika, diba? So, dito na tayo guys sa labas. And, sa dulo niyan is music, ano na siya, building ng mga ng like, different siya guys, kasi pwedeng may ballet doon, may music doon, may, anong tawag nun? Parang entertainment. Hindi ko na alam. Nahirapan ako mag-isip dahil nga umuulan and malamig. So, dyan muna tayo hanggang sa ating chika dahil malapit na ako doon sa ating katutunguhan. And sa lahat ng mga family na may OFW members or family members sa ibang bansa, please do care for them. Kahit greetings lang sa umaga, kumusta, na walang purpose. Just for the care guys.
Ganun lang siya. So, ito na siya pala. London Music. So, pasok tayo. So guys, after checking the music class, pumunta tayo diretso ng market, and here we go. Super maulan guys, wet at slippery yung road, kaya sa lahat ng OFW na nasa labas, ingat po tayo lahat, and always remember, health is the greatest wealth, diba? So dumaan muna ako dito sa Kaibo, which is harap lang ng music establishment. Then later pupunta ako ng wet market. Kaya stay tuned guys. So di ana mangita ko og akong mga kinahanglanon. Daghang salamat guys. Daghang salamat sa inyong suporta sa akong channel. To all of my friends, families, schoolmates, maraming salamat po sa walang sawang suporta. And please do share it with your community if you ever happen to feel like the video helps you. Thank you again guys. So nakapalit na ko guys, nakapalit na ko gulay, and ato na pud kog pikas para mo palit na pud og laing kuan para sa soup. Daghan kayong palitunon, pero kaya ra kaya. See you next time guys. Bye bye.